Oh, Lourdes, bakit bigla ka nagyayang makipag-video call? Gabing-gabi na, mag-10 na ng gabi. May problema ba? Aba, ayaw mo bang ina-update ka? Sabihin mo lang kung ganun. Ito naman talaga napaka-pikunin. Siyempre gusto kong ina-update mo ako. Dapat lang kasi ako yung best friend mo eh. Shhh, sira ulo. So ito na nga, sumama ako sa mga pinsan ko dito sa sitio natin. May sayawan daw rin sa bayan eh. Pakisabi na lang kay Tita Gloria ah. Baka kasi magtanong. Ayoko namang istorbohin sa pagtulong niya kanina at baka mag-alala pa yun. Saka baka hindi ako payagan. Ba talagang hindi ka papayagan no? Anong oras na no? Akala ko ba natatakot ka magpagabi dyan sa daan? Sabi mo pa nga, puro bukirin dyan at bihira lang yung poste ng ilaw. Diyos ko, umuwi ka nga. Tignan mo yung paligid mo. Di walang kailaw-ilaw. Itong si OA, meron namang mga ilaw ang mga poste kahit papano, no? Saka ano ba? Kasama ko naman si Cynthia, Erica, saka si Isabel. Wala lang talagang dumadaan na jeep doon sa bahay nila Lola kaya nilalakad namin yung terminal. Wala man lang kayong kasamang lalaki? Ay, sige na, bilis-bilisan nyo lang yung paglalakad. Kung alam ko lang na may ganyan kayong lakad, sana pala sinamahan na kita dyan sa bakasyon mo eh. Wag ka nga dyan. Suot ko naman yung pulsera sa bigay mo. Sabi mo, pangontra to, di ba? Teka, tingnan mo nga muna yung mga forma namin, no? Diba nakakatawa? Para kami mga tao nung sinauna. Mabuti naman at dinala mo talaga yung bigay ko. Bawo nga, no? Kaya pala nagtataka ako bakit ka ako naka-neon pink ang damit at naka-headband na neon green. Tatanong ko pa nga lang sana sa'yo kung sang Zumba ka ba pupunta eh. Visit ka, Isko. Teka, ano yung tunog na yun? Hindi ko alam. Baka naman aso lang. Sure kang aso lang talaga yun? Bakit sobra namang lakas? Teka, asa na ba kayo? Malayo pa ba yung terminal na sinasabi ng mga pinsan mo? Hindi ko nga din alam eh. Teka nga, tanungin ko si Isabel. Isabel! Malayo pa ba? Kanina pa tayo naglalak... Ah! Lourdes! Maluha-luhang napatulala si Lourdes sa kabilang linya na animoy may kung anong bagay ang nasa harapan nila noon. Kahit hindi masyadong maliwanag ay nakita kong takot na takot siya. Lourdes, ano nangyayari? Bakit hindi ka sumasagot? Tulong! Lourdes, sa likuran mo! Ano bang ingay na yan, Isko? Ba't oras na ng gabi sumisigaw ka pa? Tiyo, si Lourdes po, Tiyo. O, ano nangyari sa kaibigan mo? Tiyo, kinuha po siya ng... Hindi ko alam. Hindi ako sigurado kung namamalikmata lang ako. Pero minatanaw ako malaking nilalang sa likuran ni Lourdes. Itim na itim, mabalahibo, ugis aso yung tenga, at napakalaki ng mata. Ano? Sigurado ka ba riyan, Isko? Oo, Tiyo. Ano po bang nilalang yun? Aswang, Isko. Aswang ang humabol kay Lourdes. Mga kaaswang, ako nga po pala si DJ Popoy. Bisitahin nyo naman kami sa Aswang Radio. And please subscribe, like, comment, share, and ring the bell button para updated kayo sa aming mga kwento. Huwag kalilimutan, Aswang Radio. Magandang araw, Sir Jupiter. Itago mo na lang ako sa pangalang Isko. Magte-34 anyos na ako sa katapusan. Kaya naman napagdesisyonan ko na ibahagi ang aking hindi makakalimutang karanasan sa aking buhay. At ito ay sa kamay ng mga aswang ng aming maliit na sitio sa Leyte. Habang buhay ko na sanang ibabaon sa limot ang karanasang ito, Sir Jupiter. Pero dahil sa pangungumbinsi ng asawa ko, nahikayat ako nitong magpasa ng istorya sa inyo para ibahagi na din ang kagitingan ng aking Tio Crisanto. Sa katunayan ay aksidente lang naming nadiskubre ang channel nyo. Pero mula noon nahook na kami at halos araw-araw na nag-aabang sa mga bago nyong upload. Sa inyo ko nadiskubre na hindi lang pala talaga ako lang ang may tunay na karanasan sa mga aswang. Kaya naman tulad ng iba ninyong tagapakinig, gusto ko na ding ibahagi ang aming kwento. Mahigit 7 taon na din nang maganap ang hindi ko makakalimutang experience na ito sa buhay ko. Ang tiyo ko, na itago na lang natin sa pangalang Crisanto, ang kilalang pinakamagaling na albularyo sa maliit naming sityo. Hindi pa nga ako naniniwala noong una
Ang akala ko ay sadyang may sariling mundo lang ang tito at pinanganak lang siya na weirdo at hindi hilig ang makihalubilo sa tao. Pero hindi ko naman inaasahan na sa edad na 25 ay masasaksihan ng dalawang mga mata ko kung paanong tinawag na bantog na albularyo ng buong Kabisayaan ang tiyo ko. Bumalik na naman sila. Anong bumalik na naman sila, tiyo? Ano pang ibig mong sabihin? Sila Isko, ang mga aswa. Bumalik na naman sila. Kung ganun, tulungan mo ko, tiyo. Kailangan na natin umuwi ng probinsya. Kailangan nating iligtas si Lourdes. Tiyo, bakit hindi ka sumasagot? Ba't bigla ka natahimik? Kung kilala sila, tiyo, umuwi tayo sa probinsya. Tulungan natin si Lourdes, pakiusap. Pero imbis na sumagot sa akin ay nanatili itong tahimik. Ikinapikon ko yun lalo na nang umakma na itong tumayo at babalik na sana sa kwarto niya. Ano ba, tiyo? Pakiusap naman po. Nakita niyo naman yung nangyari. Nakita niyo na nasa panganib si Lourdes. Hindi ko alam kung nasan siya ngayon. At hindi ko kakayanin kung mawala siya, tiyo. Pakiusap, tiyo. Tulungan niyo po. Hindi ganun kadali ang sinasabi mo, Isko. Paano hindi madali? Hindi ba albularyo kayo? Kayo lang yung alam ko makakatulong sa amin. Matagal na akong tumigil sa gawain niyon. Alam mo yan. Kung gusto mong humingi ng tulong, may nag-iisang albularyo sa sityo, si Mang Arturo. Baka matulungan ka niya. Pero tiyo! Tiyo! Lourdes, paano gagawin ko? Teka, si Tita Gloria, taga ron siya sa sityo. Baka kilala niya yung albularyong may pangalang Arturo. Kailangan niya ring malaman ang nangyari kay Lourdes. Dali-dali kong hinanap ang telepono ko at tinawagan si Tita Gloria gamit ang video call. Ito ang tumayong magulang ni Lourdes nang nawala ang kanyang ina. Nasa Maynila din ito ngayon kaya alam kong wala siyang alam na nasa panganib si Lourdes. Hello, Iho. Napatawag ka. 10 oras na ng gabi Tita si Lourdes po. Oh, bakit? Bakit ganyan ang tono mo? May nangyari ba sa pamangkin ko? Tumawag po kasi ako sa kanya kanina. Sumama siya sa mga pinsan niya doon sa probinsya. May sayawan daw sa bayan. Naglalakad po sila papuntang terminal sana ng jeep nung bigla silang habulin ng kung ano. Ano? Teka, kumalma ka. Linawin mo ang sinasabi mo, Isko. Anong ibig mo sabihing hinahabol? Hinahabol sila ng ano? Hinahabol po ng aswang po, tita. Diyos ko, maawaing Diyos. Lourdes! Naputol na po yung tawag nung naabutan siya ng aswang, tita. Tita, tulungan mo po ako. Sabi po ng tiyo, si Mang Arturo raw po yung makakatulong sa... Anong sabi mo? Kalokohan. Ang tiyo kay Santo mo nasaan? Po? Ang tiyo mo kako nasaan? Nandito po. Pero tinatanggihan niya po kasi akong tulungan Matagal na raw po siyang bumitaw sa pagiging albularyo. Tigilan niya ako, ha? Hintayin mo ako dyan. Pupuntahan ko yan tiyo kay Santo mo. Mabilis na ibinaba ni Tita Gloria ang telepono matapos noon. Pulang-pula ang mukha nito sa galit nang patayin niya ang video call. Habang ako naman ay tila nawawalan na ng pag-asa. Para akong lumulutang sa nag-uumapaw na takot sa dibdib ko ni hindi ako makakilos at makapag-isip ng diretso. Hindi ko alam kung anong lagay na ni Lourdes ngayon ni hindi ko magawang isipin dahil sa takot kung ano na ang ginawa sa kanya ng aswang na yun. Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko. Ang sikip sa dibdib, bagay na ikinainis ko ng sobra sa sarili ko. Ano ba, Isko? Gumising ka. Mag-isip ka ng diretso. Kailangan ka ni Lourdes. Hindi ako nagkamaling magising sa sampal kong yun sa sarili kong pisngi. Kaya naman agad ko nang kinuha ang maleta ko at nilagay roon ang mga damit at mga gamit ko. Kailangan kong umuwi ng probinsya kahit anong mangyari. Hindi ako mapakali kung maghihintay lang ako ng balita rito sa Maynila kung ano na ang nangyayari sa kaibigan ko. Diyos ko, Panginoon ko, huwag naman po sanang mapano si Lourdes. Huwag niyo sana siyang pabayaan. Huwag niyo pabayaan ang kaibigan ko. Isko! Crisanto! Papasukin niyo ako. Si Gloria ito. Tita Gloria! Ang tito mo nasaan?
Crisanto, lumabas ka rito. Teka tita, sandali lang po. Galit na galit ang pagsugod ni Tita Gloria sa bahay. Inisa-isa ang mga sulok, ang salas, ang kusina, lahat. Nasaan na siya? Opo, nandito po siya. Ano ba yung ingay na? Isko, may nagkakagulo ba? Gloria? Ipinagtaka ko nang makita ko kung paanong namutla ang mukha ng tiyo nang makita si Tita Gloria. Bagay na napakalayo sa masungit at bugnutin nitong ekspresyon. Bakit ka na pa rito? Akala ko ba nagbakasyon ka na sa ibang bansa kasama ang pamilya mo? Anong bakit ako naparito? Ano yung narinig kong ipinapasa mo kay Mang Arturo ang pagtulong sa pamangkin kong si Lourdes, ha? Bakit mo tatanggihan? Ha? Hindi ba't ikaw ang pinakamagaling na albularyo sa probinsya natin? Matagal na yun, Gloria. Mas maigi daw si Mang Arturo na ang humawak sa kaso ng pamangkin mo. Alam mong ikaw lang ang may kakayahang pumuksa ng mga aswang, Crisanto. Ikaw lang ang pag-asa ng pamangkin kong makaligtas. Utang na loob naman, kahit para lang sa pinagsamahan natin. Ipinagtaka ko ang huling linyang binitawan ni Tita Gloria. Hindi ko alam na may koneksyon sila ng tiyo Crisanto ko. Ang alam lang namin ni Lourdes ay nasa parehos na sitio lumaki ang tiyo ko at tita niya. Pero bakit parang ang lalim yun? Dumagdag pa ang kakaibang reaksyon doon ng tiyo. Biglang ibinaba nito ang kanyang tingin na animoy nasaktan sa sinabi ni Tita Gloria. Na agad din namang ikinatingin kay tita nang hawakan siya nito sa kanyang kamay. Pakiusap, Crisanto. Tulungan mo akong mailigtas ang pamangkin ko. Katahimikan ang isinagot sa kanya ng tiyuhin ko. Kaya naman lumapit din ako at nagmakaawa. Please, tiyo. Tulungan niyo po kami. Alam mo po kung gaano kahalaga sa akin si Lourdes. Please. Bakit ba kasi hindi mo na lang sinabihan si Lourdes na huwag nang umalis ng 10 oras ng gabi? Alam mo namang madalim ang sityo. Bakit ang titigas kasi ng ulo ng mga kabataan ngayon? Naku, dyan na nga muna kayo. Papasok muna ako sa kwarto para lang iayos sa mga dadali. Diyos ko, ang pamangkin ko. Huwag naman po sana. Tita Gloria, umupo na po muna kayo sa sofa. Kanina ka pa po nanginginig eh. Baka pumapano kayo niyan. Huminahan po kayo. Tutulungan po tayo ni Tiyo. May awa po ang Diyos. Uuwi po sa ating ligtas si Lourdes. Iyo, sabihin mo nga sa akin. Ano nakita mong humabol kay Lourdes? Pwede mo bang ipaliwanag sa akin ang eksaktong nakita mo? Medyo madilim po kasi sa linya ni Lourdes, Tita Gloria. Pero una pa lang, narinig ko na po yung alulong ng aso. Pero kakaiba po yung tunog na yun. Para bang galing yun sa malaking hayop o kung ano. Dahil ang lalim po eh. Tapos palakas po ng palakas yun. Na para bang papalapit yung tunog sa pwesto ni Lourdes. Diyos ko. Hindi ko po alam kung ano nakita ko, tita. Pero sigurado po ako sa nakita ko. Isa po yung nilalang. Kalahating tao at kalahating mabangis na hayop na parang aso. Hindi po ako pwede magkamali. Dahil natanglawan yun ng ilaw ng poste. Itim na itim po yung balahibo nun. At ang mata niya po. Sobrang laki nun at nakaluha. Nakakatakot po. Lalo na't para yung nauulol. Dahil sa tumutulong laway sa bibig niya. Doon ay napansin ko ang labis na panginginig ng katawan ni Tita Gloria. Ang maputi at medyo kulubot na nitong balat ay namutla ng gusto na akala mo ay hindi makapaniwala sa mga sinabi ko. Maawaing Diyos. Huwag mong sabihin nagbalik na naman sila. Pamangkin ko. Tama ka, Gloria. Nagbalik na naman ang mga lintik na aswang na yan. Kaya kailangan na nating umalis at paniguradong nasa panganib si Lourdes. Lumabas si Tio Crisanto mula sa kwarto. Hawak-hawak nito ang isang malaking itim na maleta at ipinatong sa maliit na lamesa sa tapat ng sofa na kinauupuan namin. Tio, ano po yan? Ito ang mga pangontrang ginamit ko sa mga aswang na yon. 2 dekada na ang nakakaraan. 2 dekada? Oo, iyo.
Minsan nang naminsala ang mga uri ng aswang na yan sa sityo. At itong peklat sa balikat ko ang patunay na totoo ang nangyari. Hindi ba, Crisanto? Pero imbis na sumagot kay Tita Gloria ay napatulala si Chong sa braso ni Tita Gloria. Ang mata nitong matapang ay tila mas bumigat na maski ako ay nakaramdam ng kilabot dahil ramdam ko ang galit doon. Wala tayong panahon para sa mga kwentong ito. Mag-impake ka na ng mga gamit mo at aalis na tayo ngayon din. Okay na po, Tiyo. Naimpake ko na po lahat. O di mabuti. Mas mabilis ka makakapunta ron ay mas mainam. Ikaw naman, Gloria. Maiwan ka na rito at kami nang bahala sa... Hindi. Sasama ako sa inyo. Ano? Hindi pwede. Maiiwan ka rito sa Maynila. Hindi ikaw ang magdedesisyon ngayon, Crisanto, kundi ako. Buhay ng pamangkin ko nakataya rito, Crisanto. Naiintindihan mo ba yon? Naririnig mo ba ang sarili mo? Paano kung mangyari ulit ang nakaraan? Para kung maalala ka ng lintik na aswang na yon? Tingin mo hindi ka nila ulit ipapain para mapatay ako? Hindi, Gloria. Hindi ka sasama sa amin sa sityo. Hindi na ako 25 anyos na Gloria na nakilala mo, Crisanto. Marami nang nagbago sa akin. Marami na ako natutunan sa 2 dekadang nagdaan. Kaya ako nag-aaral para maging pulis. Ay para na rin protektahan ang mahal ko sa buhay. At sa ayaw at sa gusto mo, sasama ako. Gusto ko mang mamagitan ni hindi na ako makasingit sa sigawan ng Tiyo at Tita Gloria. May kakaibang puot sa bawat salitang binibitiwan nila sa isa't isa na akala mo'y may ibang mga ibig sabihin. Pero hindi ko na inintindi yun masyado. Sa huli nanalo din naman si Tita Gloria. Hindi na nakaangal pa sa kanya si Tiyo at nanatili na lang sa pananahimik. Inutusan nila ako na mag-book na ng flight pauwing probinsya sa Leyte. Sa awa ng Diyos at ng gabi ding yun ay na-schedule ang flight namin, kaya naman madali na kaming nagpunta sa airport para kinaumagahan ay nasa Tacloban na kami. Isko, bababa na tayo. Dalian mo na at puntahan mo na ang Tita Gloria mo. Ikaw na magdala ng mga bagahe niya, ha? Ako na bahala sa bagahe ko. Sigurado ka, Tiyo. Kaya ko naman pong tulungan ka sa maleta niyo kasi bag lang naman po yung dala ko. Huwag mo na akong intindihin. Si Gloria na lang. Masama ang babae ang nagbubuhat ng mabigat. Okay, Tiyo. Tita Gloria, ako na raw po yung magbubuhat ng bagahe niyo, sabi ni Tiyo Crisanto. Pansin ko ang pagkagulat niya sa sinabi ko at napalingon pa sa gawin ni Tiyo na kasalukuyang nakayuko at binabasa ang isang aklat na itim na kanina niya pa hawak. Sinilip ko nga yun kanina pero wala akong maintindihan dahil nakasulat ito sa mga letra ng alibata. Ganun ba? Sige. Hindi naman kita matatanggihan At baka ikaw pa ang pagalitan ng tiyo mo. Pasensya na po, Tia Gloria. Huwag mo po sana mamasamain yung tanong ko Ano po kasi? Ano ba yun, iho? Ano po bang relasyon yun ni Tiyo? Yun ba? Ay, magnobyo kami ng Tiyo Crisanto mo noong araw. Talaga po? Shhh! Hinaan mo ang boses mo. Baka marinig tayo ng Tiyo mo at magalit na naman sa atin. Totoo po ba? Ex niyo po si Tiyo? Kanina ko pa kasi napapansin sa mga palitan niyo ng salita na parang sobrang kilala niyo na po yung isa't isa Ay, oo. Nobyo ko siya. 10 taon din kaming magnobyo noong magdesisyon siyang bumitiw sa akin at sa pag-aalbularyo. Ha? Iniwanan po kayo ni Tiyo? Kasabay ng pagbitaw niya sa pagiging albularyo? Bakit naman po? Ay, ewan ko ba rin sa taong yan. Hindi na siya nagparamdam sa mga sulat ko noon. Para bang bigla ako nawala sa mundo niya. Ay, pero ganun ata talaga ang buhay. Hindi lahat ng gusto mo o mahal mo kaya mong panatilihin sa tabi mo. Hindi na ako nagkaroon ng pagkakataong magtanong pa kay Tita Gloria dahil masama akong tinapunan ng tingin ng Tiyo. Pero nakita ko ang saglit na pagsulyap nito kay Tita Gloria. Hindi ko tuloy mapigilang mapaisip kung may nararamdaman pa ba siya sa dati niyang karelasyon. Isang biyahe pa sa bus ang sinakyan namin mula sa airport ng Tacloban hanggang sitio.
Sa ilang oras kong pagtanaw sa bintana ng bus ay kitang-kita ko ang kaibahan ng lugar na ito sa Maynila. Sa airport pa lang ay halata na ang hamak na kalinisan ng probinsya kaysa sa syudad. Ang sariwa at malamig na simoy ng hangin, ang simple pero masaganang pamumuhay ng mga taga rito. Lalo na nang madaanan namin ang isang palengke na punong-puno ng mga sariwang gulay, isda at karne. Sa Maynila kasi bihira ka na lang makakita ng mga preskong pagkain. Isang oras ang itinagal ng biyahe. Hindi na ako nakatulog dahil aliw na aliw ako sa mga napakalawak na bukiring dinaanan. May mga kagubatan din at kapansin-pansin ang malalayong agwat ng mga kabahayan. Hindi ko lang talaga maintindihan si Lourdes kung saan sila kumuha ng lakas ng loob ng mga kasamahan niya para lakarin ang mga bukiring ito ng ganoong oras. Oh, nandito na tayo, Isko. Alalayan mo ang Tita Gloria mo. Bababa na tayo. Opo, Tiyo. Anong tinatawa-tawa mo dyan? Tama na nga yung kalokohan mo. Hindi ito ang tamang oras para sa mga ganyan mo. Opo, Tiyo. Tita Gloria, gising na po. Nandito na po tayo. Ay, naku eh. Ganun ba iyo? Ay, pasensya na nakatulog ako. Hindi kasi ako nakatulog ng maayos kakaisip kay Lourdes. Kaya, ayun na po, uyat ako. Kahit sino naman po hindi makakatulog sa nangyari. Ipagdasal na lang po talaga natin na walang nangyaring masama kay Lourdes. Teka, parang may pinagkakaguluhan doon, Tiyo. Baka po si Lourdes na yun. Isko! Sandali lang! Pero hindi ko nasunod ang tiyo ng mga oras na yon. Napakasama ng kutob ko sa kung anumang pinagkakaguluhan ng mga tao sa sityo. Habang papalapit ay tila ba pasikip ng pasikip ang dibdib ko hanggang sa makita ng mismong mata ko ang kalunos-lunos na nangyari sa isang babae. Excuse me po, makikirat. Diyos ko. Lumayo ka muna, iho. Lumayo muna kayo at magsiuwi. Hayaan niyo muna suriin ko ang bangkay. May mga kalmot na halos 1 pulgada ang lalim sa iba't ibang bahagi ng katawan. May malulubhading gasgas sa tuhod, butas sa dibdib at nawawala ang puso. Walang duda mga Arturo. Sila na naman ang may kagagawan yan. Ang mga aswang na nasagupa natin, 20 taon na ang nakakaraan. Ikaw pala, Crisanto. Hindi na ako nasurpresang bumalik ka sa ating sityo, ano? Diyos ko, Isko. Si Lourdes ba yan? Ang pamangkin ko ba ang bangkay? Hindi po, Tita Gloria. Hindi po si Lourdes ang bangkay. Hindi ko maiwasang maduwal sa nasaksihan ko. Sinasabi ko na nga ba't kakaiba ang mga reaksyon ng mga taong nakapalibot dito kanina. Yun pala ay isa itong bangkay ng babae. Nakapandidiri ang kinahantungan nito na sa tanang buhay ko ay hindi ko inaasahang masasaksihan ng mga mata ko. Napatingin ako ng 2 beses sa matanda nang ma-realize ko na siya ang tinutukoy kagabi ng tiyo na albularyong makakatulong sa akin. At mukhang ginagalang siya ng mga tao sa sityo dahil mabilis nilang sinunod ang matanda. Puti na ang buhok ng matandang albularyo. Mahaba yun at nakapusod. Ang mahaba din itong balbas ay nakaladlad lang sa kanyang dibdib. Simple ang kanyang mga suot na damit, katulad lang ng ibang lalaking matatanda sa sityo, bukod lang sa mga nakasabit na mga kakatuwang kwintas sa kanyang lieg. Napakarami nun, hindi pa kasama ang mga nakasabit na samut-saring materyales sa bawat kwintas. May ngipin ng kung anong hayop, bawang, bato at kung ano-ano pa. Tama ang matanda. Kahit natuyo na ang dugong nagkalat sa katawan ng babae sa buo niyang katawan ay kitang-kita pa din ang malalalim at mahahabang sugat nito na parabang kalmot ng isang oso. Halos labas na ang buto nito sa braso at kapansin-pansin ang maraming gasgas sa mga tuhod nitong may malalaki ding pasa. Hindi pa kasama roon ang butas nitong dibdib na sabi nga ng matanda ay wala ng laman. Wala na ang puso nito.
Tulala akong napatitig sa bangkay ng isang pangalan ng marinig kong binanggit ni Mang Arturo. Bago ang lahat, kailangan na nating iayos sa katawan ni Isabel. Tulungan niyo akong isangguni ang nangyayaring ito sa otoridad. Teka, Isabel po? Oo, iyo. Isabel ang pangalan, nakaawa-awa ang dalagang ito. Wala pa sa 20 ang pamilya na naninirahan sa sityo, kaya hindi na sa amin mahirap makilala ang isa't isa. Bakit, Isko? Bakit parang namutla ka bigla? Wag mong sabihin. Isa po siya sa kasama ni Lourdes kahapon. Kasama po siya ni Lourdes kagabi. Sigurado ka ba sa natatandaan mo, Isko? Lintik. Diyos ko, ang pamangkin ko. Crisanto, tulungan mo ang pamangkin ko. Hanapin mo siya. Hindi ko kakayanin kung pati siya ay mawawala sa akin. Huwag ka magkalala, Gloria. Ipagdasal nating wala pang nangyayaring masama sa kanya at sa iba pa niya mga kasama. Teka, sandali, ano yung nasa dibdib ng bangkay? Napatigil kaming lahat sa sinabi ng matandang lalaki. Napangiwi pa ako at nandiri ng walang ano-anong dukutin nito ang tila isang piraso ng malapad at maliit na kahoy. May nakasulat doon at nang mabasa ko yun ay nanlambot ang tuhod ko. Ilabas ninyo si Crisanto. Sinasabi ko na nga ba, at ikaw pa rin hanggang ngayon, hinahanap nila. At sa pagkakataong ito, Mang Arturo, hindi na ako papayag na may matitira pa sa lahi ng mga lintik na aswang na yan. Siya, Crisanto, pwede na ba kayong makausap muna ni Gloria? O may kailangan lang natin umalis muna dito at masyado maraming tao. Yung binata kasama mo, pwede ba siya munang magbantay hanggang sa dumating na lang muna ang mga pulis? Sige, tanda. Isko, maiwan ka na muna namin dito ha. Ikaw nang bahala sa mga pulis. Mas mainam ding sabihin mo kung ano ang nangyari sa video call ninyo ni Lourdes para naman ma-report na missing person ito sa presinto. Okay, sige po. Ako na pong bahala. Bago umalis sila Tio ay tinakpan ni Mang Arturo si Isabel ng sakong iniabot sa kanya ng isang nakikiusyoso. Pinaalis niya na din ang mga tao kaya ako na lang ang mag-isang nagbabantay sa bangkay. Hindi ko naman ipagtataka ang matagal na pagresponde ng mga pulis dahil malayo naman talaga ang sityong ito sa bayan. Hanggang sa isang rumaragasang sasakyan ang nakakabinging pumreno sa harap ng arko ng sityo. Doon bumaba ang dalawang nakaunipormeng pulis, isa ro'y malaki at maskulado, samantala ang isa naman ay matanda na parang kaidaran ni Mang Arturo. Parehas silang may matapang na mata. Balita ko, may bangkay raw sa sityo nyo, kaya kami na ang rumisponde. Ikaw ba ang pwedeng kausapin dito? Opo, pwede niyo po akong kausap. Teka po, ano pong ginagawa niyo? Bakit naman po ganyan yung hawakan yung bangkay, sir? Kailangan po ba talagang dutin pa yung mga hiwa at kalmot niya? Aba iyo, masyado kaya atang nakikialam. Pulis kami, di ba? Pwes susuriin ko ang bangkay sa paraang alam ko. Pero... Minervo, dali mo na yan sa sasakyan. Huwag ka nang makipagtalo dyan. Bigla nitong binuhat si Isabel sa kanyang balikat na akala mo'y isang baboy. Pagsasalitaan ko sana ulit ito nang manigas ako sa takot dahil mabilis na lumapit ang matandang pulis at may ibinulong ito sa akin. Kung ako sa'yo, hindi ko nasusunda si Minervo. Ngayon bata, tandaan mo ang mga sasabihin ko. Naaamoy kong nasa sitio na ulit na ito sa Crisanto. Kaya sabihin mo sa kanya. Sabihin mo sa kanyang nagbalik na kami. Masyadong mabilis sa mga pangyayari dahil sa takot ay nanatili akong nakatulala. Hindi ako makagalaw o makasigaw. Ang tanging nagawa ko lang ay sundan sila ng tingin hanggang sa sila ay umalis. Sino ang mga yun iyo? Teka, nasa na ang bangkay? Ang mga... Magsalita ka, Isko. Bakit ka nang mumutla at nanginginig? Lintik naman. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ba takot na takot ka? Ang mga aswang po. Ang mga aswang, kinuha nila ang bangkay. Ano? Teka, sinaktan ka ba nila? Anong ginawa nila sa'yo? Wala naman po.
Mabuti sa bahay na natin pag-usapan ang mga nangyari. Masyadong maraming tao ang pwedeng makarinig sa atin dito. Ayoko magkagulo at magsanhi pa tayo ng maraming takot sa mamamayan sa sityo. Akay-akay ako ni Tita Gloria sa paglalakad dahil sa panlalambot ng tuhod ko. Parang nawala ako sa sarili sa mga nangyari. Hindi ko alam kung bakit hindi ko man lang hinabol ang mga aswang. Ilang minuto din ang naging paglalakad namin sa maliit na komunidad ng sityo. Hanggang sa marating namin ang nag-iisang bahay sa dulo nito bago ang malawak na bukirin. Hindi tulad ng ibang kabahayan na magkakalapit sa isa't isa ay nakahiwalay ang bahay ni Mang Arturo sa lahat. May bakuran itong gawa sa mga kawayan at kapansin-pansin ang mga nakasabit na mga kulay kayumangging bote ng mga gamot sa bakuran. Napakalma ka naman ng paglalakad natin. Ito ang bahay ni Mang Arturo. Si Mang Arturo na lang ang natitirang albularyo sa sityo simula nang umalis ang tiyo mo. Paupuin mo na muna ang pamangkin mo, Crisanto, at painumin ang mong tubig. Halika rito, Isko. Tumapit ka sa akin at sisipatin kita. Huwag kang mag-alala at hindi ako galit. Nag-alala lang ako at nainis dahil nagawa kong ipagkatiwala sa iyong iwanan ng bangkay. Nawala sa isip ko na pwede yung samantalahin ng mga lintik. Okay naman po ako, tiyo. Wala naman po silang ginawa sa akin. Kung ganon, pwede mo bang ipaliwanag sa amin ng maayos kung ano ang nangyari? Dumating po kasi sila na naka-uniforme. Isa pong maskulado ang katawan at isang matanda. Una po, inakala ko sila talaga mga pulis na hinihintay natin eh. Pero kinutuban na po ako nung makita ko yung uniforme nung tinawag na Minervo. Bukod po kasi sa sobrang sikip sa kanya yung uniforme, may dugo pa po yung manggas. Minervo? Bakit po? Hindi simpleng aswang ang nakaharap mo, Isko. Mga pinuno ng aswang ang mga yon. Sige pa, ano pang nangyari? Binitbit niya po na parang baboy yung bangkay ni Isabela. Susubukan ko po sana siyang pigilan pero hindi na po ako nakalapit. Lumapit po kasi sa akin kaagad yung matanda eh. Tapos pinagbantaan ako. Alam niya po na nandito ka na sa sityo, tiyo. Alam agad nila na nandito ako. Napakabilis naman. Masama ang kutob ko rito, Mang Arturo. Bakit pakiramdam ko ay mas lumakas ang puwersa nila ngayon? Sa panahon ngayon, Crisanto, posible ang lahat. Nasa moderno na tayong henerasyon at hindi malabong may mga bagay na nagbago rin sa kanilang mga aswang. At kung ano man yun ang dapat nating alamin. Anong ibig niyong sabihin? Mas makapangyarihan sila ngayon? Malamang sa malamang, Gloria. Wala pa tayong sapat na kaalaman pero isa lang ang nakikita kong solusyon para mapagandaan natin ang lahat ng bagay na ito. Ano naman ang naiisip ko? Hindi tayo pwedeng sumugod sa pugad ng mga kalaban ng walang bala. Kailangan natin kumuha ng impormasyon para matapatan ang mga posibleng maging bala nila sa atin. At ikaw naman, Isko, may malaki kang gampanin. Para naman maisa katuparan natin ang lahat ng ito. Ako po? Paano naman po ako makakatulong sa inyo? Bukod sa mga dalaga sa baryo ay may isa pang gustong-gustong kinukuha ng mga aswang. At yun ay ang mga bagong salta na kagaya mo. Teka, tama ba ang iniisip ko, Crisanto? Ipapain niyo si Isko? Oo, Gloria. Wala tayong ibang paraan. Kailangan natin kumilos ng mas mabilis dahil oras ng kalaban natin dito. Teka, tiyo, paano po ang gagawin? Mapanganib ang pamamaraan natin ito pero hindi mo yun dapat ikatakot dahil alam kong gagawin ng tiyo mo ang lahat para makaligtas ka. Hindi ako papayag sa gagawin niyo kay Isko. Masyado pa siyang bata. Paano kung may mangyari sa kanyang masama? Paano kung pati siya ay madukot ng mga aswang? Isa pa, pamangkin mo siya, Crisanto. Hindi, tiya. Okay na ako. Nakapag-desisyon na po akong gawin yung anumang nakaplano. Kung kailangan po ito para mailigtas si Lourdes, gagawin ko. Di ko po ito pagsisisihan, kahit anong mangyari. O sige, magpahinga ka na muna sa ngayon. Kami na muna ni Tandang mag-uusap. Nagtungo ang dalawa sa isang kwarto na may pamilyar na mga linya sa pintuan. Isang letra ng alibata na katulad ng nandoon sa kwarto ng Tio Crisanto. Sigurado ka na ba talaga sa gagawin mo, Isko? Hindi ka ba natatakot na baka mapano ka sa mga kamay ng mga aswang na yun? Tiya,
Kung ito lang po yung pwede kong gawin para kay Lourdes, gagawin ko po. Mas hindi ko po kayang tumunganga habang nasa kanila yung kaibigan ko. Kailangan ko pong mailigtas si Lourdes, Tia. Kailangan niya pong makauwi ng ligtas sa atin. Maraming salamat, Isko. Sa totoo lang, kung malakas-lakas pa ako, gagawin ko rin yan. Kaso baka maging sagabal pa ako. Kagaya ng nangyari noong huling sagupaan ng mga aswang at Tio Crisanto mo. Kasama ang iba pang albularyong kasamahan nila ni Mang Arturo. Mga albularyo po? Marami po silang albularyo dito sa Leyte? Oo, Isko. Noon ay binubuo sila ng 10 katao. Mga albularyong manunugis ang tawag sa kanila. At ang tiyo mo ang pinakamalakas at pinakamatalino sa kanilang lahat. Ang kapangyarihan kasi ay simpleng kapangyarihan lang kung hindi mo sasamahan ng mahusay na pag-iisip at diskarte. Iyon ang naging dahilan kung bakit naging bantog ang tiyo mo sa lahat ng albularyong nanirahan dito sa sityo. Natatangi siya. Nagningning ang mga mata ko sa mga kinuwento ni Tita Gloria. Parang binigyan ako noon ng inspirasyon para maging matapang. Tia, bago po kasi ang lahat, gusto ko po sanang makita ang buong sityo. Pagod na po ba kayo? Pwede niyo po ba akong samahan? Oo naman, iho. Maaga pa naman. At hindi pa naman ako pagod. Ay, bakit nga pala? Kaya rin po kasi ng sabi ng tiyo kanina. Ayoko rin po sanang sumugod sa laban ng walang dalang bala. Naiisip ko po sana na maglibot sa sityo at magtanong-tanong. Kaso wala po akong kakayahang makaintindi ng salita ng mga taga rito. Maganda po kasi kung makakapag-imbestiga po tayo. Baka po makahanap tayo ng mga impormasyong makakatulong sa atin. Nako, katulad ka ng tiyo mo noong kabataan niya. O siya, tara na. Pero magpaalam muna tayo sa dalawa bago lumabas. Oh, bakit? May kailangan ka ba, Gloria? Crisanto, lalabasan na muna kami ni Isko, ha? Maglilibot-libot. Opo, tiyo. May mga gusto lang rin po sana akong alamin sa labas. Baka po kasi may makatulong sa ating impormasyon galing sa mga tao sa sityo. Sige. Teka, sandali. Hintayin niyo ako at may bibigay ako sa inyo dalawa. Panandali ang umalis ang tiyo sa harapan namin at hinanap sa bag niya. Agad niya naman itong nakuha at mabilis kaming binalikan. May inabot ito sa amin. Ito, Isko. Ang porselas na galing pa sa nanay ko. May espesyal na puting binhi ang porselas na ito pangontra sa lahat ng klase ng aswang. Lalo na sa itim na salabangka. Kailangan mo yan. At lalo na't bagong salta ka lang sa lugar na ito. Salamat, tiyo. Ito naman sa iyo, Gloria. Ito naman ay kwintas na may mutya ng trabungko. Espesyal yung hiyas na yan. Pangontra sa lahat ng masasamang nilalang. Kaya kanyang itago sa mga aswang. Nahigit mong kailangan lalo na't alam nila ang amoy mo. Salamat. Teka. Ako na magsusuot ng kwintas sa sarili ko, Crisanto. Nakakahiya naman sa iyo. Ako na. Nakakalungkot lang talaga at hindi kayo ang nagkatuloyan, ano? Pero ang lahat ay itinakda din ng Diyos. Wala talaga makakapagsabi sa mga mangyayari sa hinaharap eh. Oo nga. Ganun nga. O siya, Isko. Simulan nyo na ang pag-iikot. Siguraduhin nyo lang na makakabalik kayo dito bago pa dumilim. Kuha nyo? Sige po, tiyo. Bye po, Mang Arturo. Ang unang nadaanan namin ay ang maliit na talipapa ng sityo. Pansin ko ang tumpukan ng mga tao roon, pero nang makita nila kaming papalapit na ay mabilis silang nagkalasan para umiwas. Para silang mga takot na takot kaming lapitan. Ay, hindi pa rin sila nagbabago. Lahat pa rin ng mga tao ng sityo ay takot. Takot na madamay sa pagsalakay ng mga aswang. Takot po silang madamay, tiya. Oo, Isko. Malaking trauma kasi ang iniwanan ng mga aswang sa sityong ito noong nakaraang labanan. May mangilan pa ngang nakuhang sisihin ng grupo ng mga albularyong tumulong sa kanila. Pero hindi po ba natatakot lang din sila? Kasi kanina, tiya, hindi ako makagalaw eh.
Kala ko nga po, papatayin na ako ng mga aswang na yun. Actually, hanggang ngayon nga po, di ako makapaniwala na may aswang pa pala talaga sa panahon ngayon. Oo. Hindi natin sila masisisi kung natatakot sila. Hindi naman din talaga kapanipaniwala. Pero, yun ang realidad ng mundo, Isko. May mga nilalang talaga na napubuhay sa mundo ng kadiliman. Pero bakit po si Tio ang habol ng mga aswang? Bakit po parang hinihintay talaga nila si Tio na dumating dito sa sitio? Ang totoo hindi ko alam. Siguro alam nila na kayang-kaya silang ubusin ni Crisanto. Sa kalagitnaan ng paglalakad namin ay bigla akong hinila ni Tita Gloria sa kung saan. Tia, saan po tayo pupunta? Bakit po parang ang bilis yung maglakad? Sa Tia Josephine ko, ang tinuluyan ni Lourdes dito. Doon tayo sa puting bahay na may katabing balete. Pero bago pa man kami makalapit sa puting bahay ay napahinto ng mabilis si Tita Gloria. Takot na takot itong napaatras habang napatulala sa puno ng balete. Tia, ano po yun? Bakit po kayo napatigil? Isko. May babae sa puno ng balete. Nakasilip, Isko. Po, wala naman pong nakasilip, Tia. Saan po ba banda? Kabado kong sinipat ang kabuuan ng puno pero wala akong nakita doon bukod sa sobrang tanda na nito at napakalaki. Hanggang sa mapansin ko ang ibabang bahagi ng puno, may sariwa itong mantsang kulay pula. Mas ikinakabog ng dibdib ko nang makakita pa ako ng ilang parte sa lugar na may kaparehas na bakas ng likidong kulay pula na nasa puting pader ng lola ni Lourdes. Tia, dugo yan, di ba? Ang Tia Josephine! Ang masama naming kutob na yun ay tuluyan naming ikinanlumo nang madatnan namin si Lola Josephine na wala ng buhay sa loob ng kanilang bahay. Gaya ni Isabel ay naliligo din ito sa kanyang sariling dugo. Mabilis itong niyakap ng umiiyak na si Tita Gloria. Aaluin ko na sana ito nang makita ko ang pamilyar na pulseras sa gilid ni Lola Josephine. Pinulot ko ito at ikinagulat nang makilala ko ito. Tia Gloria, ang pulseras na ito. Binigay ko po ito kay Lourdes bago siya umalis. Pulseras? Anong pulseras? Ito po yung porselas na may maliliit na batong buhay, Tia. Ito po yung binigay sa akin ng tiyo na proteksyon nung nagkaroon kami ng camping sa probinsya ng Rizal. Ito po yun. Pero bakit nandito to? Sigurado ako suot-suot niya to nung tumawag siya sa akin. Akin na yan. Hindi. Bakit po, Tia? Ito ang eksaktong porselas na binigay sa akin ni Crisanto nung kabataan pa namin. Ito ang eksaktong pulseras na naging dahilan din kung bakit ako nakuha ng mga aswang. Paano po? May dugo at orasyon ito ni Crisanto. Natatangi itong pulseras na ito. Kaya sigurado akong ito rin ang dahilan kung bakit nila natuntun si Lourdes. Kung ganun, kailangan na po natin bumalikin na Tiyo. Kailangan na po nating sabihin to sa kanila. Tiyo Crisanto! Tiyo Crisanto! Ano yun, Isko? Si Gloria, nasaan? Kasunuran ko lang po siya. Pero Tiyo, may inatake na naman po yung mga aswang. Ang lola po ni Lourdes yung inatake nila. Si Josephine? Patay na si Josephine? Oo. Wala na ang tiya. Ito ang nakita namin doon. Teka, ang pulseras na yan. Bakit nasa sitio ang pulseras na yan? Di ba't ibinigay ko ito sa inyo noon? Huwag mong sabihin ibinigay mo ito kay Lourdes. Kasi Tiyo, naisipan ko pang ibigay ang kay Lourdes na para po pangontra nung umuwi siya rito. Gusto ko lang po maprotektahan siya niyan kung paano po ako niyang prinotektahan sa camping namin noon. Sinasabi ko na nga ba't may dahilan kung bakit sila lumalabas ulit eh. Kung hindi ako nagkakamali, yan ang parehas na porselas na ibinigay ng tiyo mo kay Gloria nung magkasintahan pa sila. Espesyal ang porselas na yan. Pero malaki din ang posibilidad na yan din ang dahilan kung paano natunto ng mga aswang ang kaibigan mo si Lourdes. Paniguradong nahanap nila yan at napagkamalang malaki ang koneksyon ni Lourdes kay Crisanto. Hindi ko po sinasadya.
Ano na ang gagawin natin? Ang pamangkin ko. Ang pamangkin ko. Huli na para magsisihan pa. Wala na tayong magagawa sa sitwasyon ngayon. Ang mahalaga, parating na ang natitirang albularyo na kasamahan natin dito sa sityo. May mangilan-ngilan kaming nahagilap at handa nila tayong tulungan sa problema natin. Nanatili akong tahimik. Hindi ako makapaniwala na ako ang naging dahilan kung bakit dinukot ng mga aswang ang kaibigan ko. Naiiyak akong tumingala nang hawakan ako ni Tio sa balikat. Huwag mo na masyadong isipin ang nangyari, Isko. Alam kong kung alam mo lang ang mangyayaring ito, hindi mo ibibigay kay Lourdes sa pulseras. At walang mali kung gusto mo lang protektahan ang isang tao. Pero paano po si Lourdes, Tio? Kailangan po natin siya iligtas. Hindi ko po kaya kung ako pa ang magiging dahilan para masaktan si Lourdes. Ang una mong gawin, ikondisyon ang isip at pananampalataya lalo na ang katawan mo. Bukas na bukas din magsisimula tayong magsanay para makatulong ka sa pagsugod natin sa mga aswang na yan. Kinakailangan mo ring malaman kung paano kalabanin ang mga aswang. Gamit yung pangontra na ibinigay ko sa'yo. Ako po? Kaya ko ba yun, Tio? Oo. Kinakailangan mo matutunan yun, Isko. Sa ayaw mo at sa gusto. Pero huwag ka mag-alala. Kayang-kaya mong ituturo ko sa'yo. Hindi naman komplikado at hindi naman kita tuturuan ng mga bagay na alam ko mahihirapan ka. Ang ituturo ko sa'yo ay kung paano sila labanan gamit ang mga pangontra. Lalo na ang mga bato at mutya at iba pa. Panigurado namang hindi ako mahihirapan magturo sa'yo dahil sapat na ang determinasyon mong iligtas si Lourdes. Sige po, Tio. Magpapahinga na po muna ako para po bukas maging handa na ako sa lahat. Oo, tama yan. Sige na, magpahinga ka na. Hindi rin biro ang pagdadaanan mo bukas. Sa ngayon, ihanda mo muna ang lahat total. Ngayong gabi din naman ang dating ng 5 pang albularyo makakatulong ko. Kinakailangan pa namin magpulong sa kung anong paraan ang gagawin namin pagsugod. Ikaw din, Gloria, magpahinga ka na. Hindi mo na ako kailangan tingnan ng matalim. Alam ko naman at malinaw sa akin nung nasa Maynila pa tayo na wala akong magagawa para pigilan kang sumama sa amin sa laban. Kaya oo, ihatid na rin kita. Talaga? Totoo ba talagang hahayaan mo kung sumama sa inyo ngayon? Dapat lang. Bakit may magagawa ba ako? At saka isa pa, ikaw na rin ang nagsabi na marami nang nagbago sa'yo. Tama ka naman ron. Siguro mali nga ako noon na hindi ko hinayaang gawin mo ang gusto mong pamamaraan para protektahan ang mga mahal mo sa buhay. Kaya babawi ako ngayon. Mailaya ka ng protektahan si Lourdes sa paraang alam mo. Basta ipangako mo lang sa akin ang pag-iingat mo at dapat hindi na ulit makuha ng mga aswang. Salamat, Crisanto, ha? Maraming salamat. At oo, mag-iingat ako. At ipapangako kung hindi na mauulit muli ang mga nangyari noon. Kasing bilis ng paglipas ng oras ang bilis ng tenga ng balita. Nalaman na ng buong sityo ang masaklap na sinapit ng lola ni Lourdes. Pero inutusan kami ni Tandang Arturo na huwag nang makialam sa ngayon. Sinabi nitong pwede ulit itong gawing daan ng mga aswang kapag natuntun nila kung saan kami tumutuloy. Pero yun ang akala namin. Ang mga aswang nasa paligid sila. Gigisingin ko sana si Tita Gloria pero hindi ko na ito nagawa nang makita kong nahihimbing siya. Kaya naman lumabas na lang ako sa kwarto at nadatnan ko noon si Tio Crisanto. Gising na gising pa siya at nadatnan kong kakainom lang ng kung anong likido sa pulang bote at naghasa na ng itak. Tio, ang mga aswang. Nasa labas po yung mga aswang. Huwag kang mag-alala. Bago pa kumagat ang dilim, nasisiguro na naming malalagay na namin ang pangontra sa bawat sulok ng bahay. Pati na ang buong bakuran ni Mang Arturo. Bukod pa roon, napito kaming albularyo na kakaharapin ng mga aswang na yan. Ganun po ba? Mabuti naman po. Tio, hindi po kasi ako makatulog eh. Pwede po bang tumulong na lang ako sa inyo ngayon? Baka po mihahasain ka pang itak. Oo naman. Nagkakasimula ako palang maggasa. At hindi rin ako makatulog. Lalo kung naririnig ko sa labas ang mga lintik na aswang na yon.
Alam mo, naiintindihan kita sa nararamdaman mo ngayon. Ganyan na ganyan din ako nung unang beses akong nakakita ng aswang. Pinakilala nga sa akin ng tatay ko eh. Hindi rin ako makatulog. Ang totoo nga niyan ay mas takot ako kaysa sa'yo. Mas matapang ka pa nga eh. Paano po yun? Buti po nakayanan nyo. At ang galing lang. Dahil kahit sinabi mong takot ka noon, kayo pa nga ngayon yung pinakamagaling sa mga albularyo. Hindi ako pinakamagaling, Isko, kundi ang tatay ko, ang lolo mo. Sadyang naituro niya lang talaga sa akin ang maayos ang dapat kong malaman. At dahil isa siyang biktima ng mga lintik na aswang na yon, mas naging determinado akong aralin ang mga tinuro niya sa akin. Simula kasi nang nawala ang itay ko ay ayoko nang may mahal pa ako sa ibang buhay na masasaktan ng mga aswang na yan. Kung ganun po, bakit po pala kayo tumiwalag sa pagiging albularyo? Sayang naman po at kung sino yung pinakamagaling, siya pa yung umintong tumulong sa mga tao. Katahimikan ang sinagot sa akin ni Tio. Natulala ito sa nililihan niyang itak na parang wala sa sarili. Ginawa kasi nilang pain ang Tia Gloria mo. Talaga po? Yung pulseras na ibinigay mo kay Lourdes ay ang pares ng pulseras kung paano nalaman ng mga aswang ang koneksyon namin ni Gloria noon sa isa't isa. Espesyal ang mga materyales ng porselas na yon. Kaya alam ng mga aswang na ako ang gumawa ng pangontrang yon. Kaya yun ay dinukot nila si Gloria at ipinain sa akin para makuha nila ako. Tungkol dyan, Tio, pasensya na po talaga ha. Ayos lang yun. Sigurado ang Diyos ang nagtakda nito para isarado ko ang librong sinimulan ko noon. Ano pong ibig niyong sabihin? Tumiwalag ako sa pagiging albularyo at lumayo kay Gloria dahil ang kakayahan ko at ang tatay ko ay kinamumuhian ng mga aswang. Ito ang dahilan kung bakit namatay ang tatay. Gusto nilang ubusin ang lahi namin bago pa namin maubos ang lahi nila. Kaya alam ko rin kung ano ang nag-iisang paraan para lumabas sila sa lungga nila. Hindi ko yun naresolba na maayos. Masyado ako natakot na baka saktan nila ang babaeng kaisa-isahang kuminahal. Kaya binitawan ko ang lahat. Binitiwan niyo po para protektahan si Tia Gloria? Oo. Pero iba na ngayon. At sinisiguro ko, Isko, titigil na sa panggugulo ang mga aswang na yon. Mas hindi ako pinatulog ng revelasyong yon sa akin ni Tio Crisanto, Sir Jupiter. Awang-awa ako sa kanilang dalawa ni Tita Gloria dahil halata namang mahal pa din nila ang isa't isa. Pero dahil tadhana ang nakapagpahiwalay sa kanilang dalawa, wala na silang magawa. Magliliwanag na nang magising kaming lahat sa malakas na sigaw sa labas ng bahay. Crisanto! Isko! Gumising kayo! Ano ba yan, Gloria? Ang mga aswang, nagtambak sila ng mga patay na mga hayop sa labas ng bakuran ni Mang Arturo. Maawain Diyos! Napakasangsang na amoy ng dugo ang sumalubong sa aming lahat nang lumabas kami sa bahay at kahit hindi pa man ganoon kaliwanag ang sikat ng araw, halos hindi ko na maatim tingnan ang nakakasukang mayroon sa labas ng bakuran. Tumpok-tumpok doon ang mga patay na hayop. Hiwa-hiwalay ang mga katawan at nakahiwalay pa ang tumpok ng ulo sa katawan, sa mga kamay at paa. Ang mga lintik. Isang galing ang bulok na amoy na yan. Hindi yun galing sa mga patay na hayop. Bago pa lang ang pagkakapatay ng mga ito. Pero mukhang malapit na mabulok. Sigurado akong hindi aswang ang may gawa nito. Tama ka, Crisanto. Siguradong hindi ang mga aswang ang gumawa nito. Pero sino? Hindi kaya may kalaban pa tayong iba ngayon? Hindi malabong mangyari. Ang mga salamangkang itim ay may ganitong klaseng pagpatay. Tulad ng mangkukulam at mangbabarang. Teka. Mangkukulam o mangbabarang? Oo, Gloria. Teka, Crisanto. Ang kwintas ba na ibinigay mo sa akin ay nakakakita ng mga ganong klaseng nilalang? Oo. Bukod sa pangontra sa mga hindi ordinaryong nilalang ay may kakayahan din silang bigyan ng espesyal na paningin ang gumagamit ito. Dahil sa suot mong yan, may kakayahan ka makita ang iba pang kampo ng kadiliman. Bakit mo nga pala naitanong? Kahapon kasi, may nangyari pang kakaiba bago namin nakita ang bangkay ni Tita Josephine. Hindi ako pwedeng magkamali sa nakita ko, Crisanto.
May matandang babae talaga nakamasid sa amin sa likod ng puno ng balete, malapit kay Nanay Josephine. Ano itsura na matandang nakita mo, Gloria? Mahaba ba at puting-puti ang buhok nun at may malaking peklat sa kalahati ng mukha niya? Paano niyo pong nalaman, Mang Arturo? Tama po kayo. Siya nga po ang nakita ko. Pambihira. Sinasabi ko na nga ba't hindi susunod sa kagustuhan ng mangkukulam na si Marina? Siya ang mangkukulam na nakalaban ko nitong nakaraang 3 buwan lang. Isa sa mga taga-sityo ang biniktima niya. Pinarusahan ko na siya at ako na ang may gawa ng peklat niya sa mukha. Pinagbantaan ko na siya. Pero hindi ko alam na ganito sa kabilis susuway sa kasundo ang ginawa namin. At ang pinakamalala pa, sumabot pa siya sa mga aswang. Kung ganon, Mang Arturo, hindi pala basta-basta ang kinakalaban natin ngayon. Kailangan natin magdoble ingat. Gloria, ang kwintas na ibinigay kong yan ay pangontra sa aswang. Pero tulad ng mangkukulam na si Marina, ay mahina ang epekto niyan kaya kayang-kaya kanya makita. Paniguradong alam din ng mga aswang na nandito ka. Kaya wag mong huubarin ang mutya na yan. Hindi ka magagalaw ng kahit sinong aswang hanggat suot-suot mo yan. Oo, Crisanto. Hindi lang pala mga aswang ang kailangan ninyong malaman. Kailangan nyo rin matutunan ang pangontra sa itim na salamangka. Bago magalmusal ay nilinis muna namin ang bakuran. Itinambak namin sa isang hukay ang mga bangkay ng mga hayop at nilibing yun. May mga dasal na ginawa ang mga kasamahang albularyo ni Tio Crisanto at nagsambit naman ng mga panibagong pangontra sa bakuran, si Mang Arturo. Nakapag-almusal na ba kayo, Isko? Opo, Tio. Kung gano'n, tara na, tuturuan ko kayo ni Gloria. Mang Arturo, kayo na po munang bahala rito ha. Handaan nyo na muna yung kakailanganin natin sa pagsugod sa kampo ng mga aswang. Mamayang hapon tayo susugod sa kanila. Dahil hindi natin pwede patagalin ang buhay ng mga lintik na yon. Nasa kwarto mo ang mga gagamitin ninyong sangkap para sa ituturo ko sa inyong mga bagong pangontra. Pagtulong-tulungan nyo na lang na matapos hanggang sa makauwi kami bago kumagat ang dilim. Sige, Crisanto, naituro mo naman din sa akin yung kahapon eh. Magsabi ko na lang rin sa mga lilibot sa buong sityo. Kaya nang napag-usapan natin, kailangan lagyan ng mga pinto ng bahay ng espesyal na langis na gawa ko. Lagyan nyo na rin ang mga bintana at lahat ng luwasan sa mga bahay. Mainam na rin yun para walang madamay na kung sakaling pupuntiryahin ng mga aswang ang mga inosenteng mamamayan natin dito. Mahirap na. Masusunod, kami nang bahala sa mga bilin mo. Kapansin-pansin ang kakaibang suot ni Tio ngayong araw. Bukod kasi sa napakalaking bag na dala niya ay nakasabit din sa kanya ang mga kaibang mga kwintas. Kakaiba yun kaisa sa ibinigay niyang mutya kay Tita Gloria dahil napakaraming bagay ang nakapalamuti doon. May mga maliliit na batong iba-iba ang kulay, may mga maliliit na buto ng hayop at may mga maliliit ding boteng tila may kung anong nakabanad sa loob. Hindi pa kasama doon ang mas sumeryoso niyang aura na miski ako ay nagdadalawang isip magtanong kung saan kami pupunta. Nilagpasan namin ang maliit nilang sityo at tinungo ang malawak na bukirin. Hanggang sa matanaw ko ang nag-iisang bahay na bato na nakatayo sa gitna ng ekta-ektaryang palayan. Makipot ang mga tulay na lupang dinadaanan namin pero pansin ko ang mga kawayang nakatusok sa lupa at may nakasabit doon ang nahahawig na pangontrang nakalagay sa bakuran ni Mang Arturo. Tio, napapansin ko po kasi simula na pumasok tayo sa bukirin, meron ng mga nakatusok sa lupa na may supot. Ano po ba yan? Pangontra mga yun. Nasa bawat sulok yan ang mga bukirin dito at yan ang dahilan kung bakit walang nakakapasok na masamang elemento, lalo na't ang tatay ko pa ang gumawa ng mga yan. Teka, itong buong hektaryang bukirin, sa inyo po ba itong lahat? Hindi mo na alam. Ang tito mo ang may-ari ng lahat ng natatanaw mong bukirin sa sityo. Halos lahat din ng mga nakatira sa sityo ay nagtatrabaho para sa bukirin na ito. Oo. Kaya hindi rin kung sino lang ang mga pinoprotektahan natin ngayon, Isko. Patagal nang naninilbihan sa amin ang halos lahat ng pamilyang naninirahan sa sityo. Kaya gagawin natin ang lahat para maprotektahan lang sila. Hindi na ako nakapagsalita pagkatapos noon.
Doon lang napagtagni-tagni ng isip ko kung bakit nagagawa akong pag-aralin ng tiyo sa mga mahal na paaralan gayong wala naman siyang trabaho sa Maynila. Bukod doon, hindi talaga halata sa kanya na may ganitong pag-aari sa buhay dahil napakasimple lang ng kanyang buhay. Hindi naman kasi ako lumaki kasama siya talaga. Ang mga magulang ko, sa malayong lugar sila nakatira bago sila magkasunod na nawala noon. Kaya nang mapunta ako sa puder ni Tio Crisanto, wala akong kaalam-alam tungkol sa kanya. Natatakot din akong magtanong dahil nga istrikto siya at palaging tahimik. Para akong nakikisama sa isang estranghero sa loob ng mahabang panahon at ngayon ko lang siya nakikilala. Ilang minuto lang ay nakarating na kami sa isang simpleng bahay na bato sa gitna ng bukirin. Sa gilid noon ay naroon ang malagong puno ng mangga. Pero nag-alala ako nang makita ko kung paanong naging malungkot ang tiyo, lalo na nang buksan nito ang pintuan ng bahay. Haba-haba ng nilakad natin ha. Umupo muna kayo rito sa salas at kukuha ko ng maiinom. Sige po. Tia, bakit po parang walang nakatira sa bahay? Lahat talaga nakatira rito. Ang balita ko, may mga pumupunta lang dito isang beses isang linggo para linisin ang bahay. Wala na ditong tumira simula noong namatay sa aksidente ang mga magulang mo. Matapos uminom ng tubig at magpahinga ay niyaya na kami sa labas ni Tio. Dinala kami nito sa puno at kahit may katirikan na ang araw, nalilimliman pa din kami ng napakayabong nitong sanga. Sa tabi ng puno ay may isang mahabang lamesang gawa sa bato at mga upuang gawa din sa batong nakapalibot dito. Inilabas ni Tio sa bag niya ang mga kagamitan doon. Tig-3 pares ang mga yun maliban sa mga armas na baril, karit at itak. Ang una ay buntot pagi. Ito ay isa lamang sa kailangang pangontra sa mga aswang. Nalalapnos kasi ang mga balat nila rito, lalo na kapag hinagupit ito na parang latigo. Kasunod ng buntot pagi ay pagbigay ng mga karit, itak at pati na rin ng tansong bala. Ako, ilang taon akong humahawak ng baril. Pwede kong gamitin ang baril na yan. Yun ang plano ko. Hindi pa pwedeng humawak ng baril si Isko kaya sa'yo ko muna ito ipagkakatiwala. Talagang hindi pwedeng ipahawak ang ganito kadelikadong armas basta-basta. Ito pong karet na lang sa akin, Tio. O sige, basta siguraduhin ninyong hindi kayo masasaktan ha. Walang dapat mapahamak. Kuha ninyo. Marami pang ipinaliwanag si Tio na kagamitang dinala niya. May mga espesyal din itong kwintas at pulseras na ibinigay sa amin na pangontra sa mangkukulam at aswang. Matapos din yon ay bumalik na kami sa bahay ni Mang Arturo. Magdadapit hapon pa lang nang makauwi kami pero pansin kong wala ng taong paggala-gala sa sityo. Paniguradong nasa loob na sila ng kanilang mga bahay. Nakita ko rin ang bilin ni Tio kila Mang Arturo. Kapansin-pansin ang mga pulang tila pintura sa mga bintana at pintuan ng bawat bahay. May mga walis ding nakabaligtad sa bawat pinto na siguro ay isa din sa mga pangontra. Pagdating namin sa bahay ni Mang Arturo ay na-intimidate ako sa kaseryosohan ng lahat. Nadatnan namin silang nagsusuot ng iba't ibang pangontra sa kanilang katawan katulad ng ibinigay sa amin ni Tio. Nakaputing damit ang mga ito at may mga pulang bandana sa ulo. Nakasulat ulit doon ang isang letra ng alibata katulad ng nakatatak sa kwarto ni Tio. Mabuti naman natanda na kayo. Ilang minuto na lang ay susugod na tayo sa pugad ng mga aswang. Ihanda nating mabuti ang ating pisikal na lakas at pananampalataya. Dahil paniguradong, hindi lang ang pisikal nating lakas ang pupuntiryahin ng mga aswang na yan. Pati pananampalataya na meron tayo. Isuot mo rin ang pulang bendetang ito, Crisanto, para tayo ay makapagdasal ng taimtim. Tulad ng iba ay isinuot na din ni Tio ang bandanang pula. Pagkatapos noon ay bumilog na ng pwesto ang lahat at pinagitnaan namin si Tio. Taimtim kaming nagdasal sa Panginoon upang bigyan ng lakas at kapangyarihan upang magapi ang mga aswang. Pinakikinggan ko lang sila dahil sa totoo lang ay hirap pa din ako hanggang ngayong paniwalaan
ang lahat. Natapos ang panalangin at lahat kami natahimik lang muna para hintayin ang pagpatak ng 6:00 ng gabi. Pero bago yun, ikinagulat ko nang lapitan ako ni Mang Arturo. Alam kong hindi nakikita ito ng tiyo mo. Pero halata sa iyo ang pagdadalawang isip sa misyong gagawin natin. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Pero sinasabi ko sa iyo, ang pagkawala ng pananampalataya sa gagawin natin ay maaari mong ikapahamak at ikapahamak ng grupo. Ano pong ibig niyong sabihin, Mang Arturo? Walang saysaya, mutya. Pangontra at hiyas na ibinigay sa iyo ni Crisanto. Kung wala kang pananampalatayang makakaya nga nating iligtas at protektahan ng mga tao. Malakas namang kukulam si Marina at kung hindi mo iaayos ang iyong pag-iisip at pananampalataya, abay mabilis kanyang makukuha. Opo, naintindihan ko po. Pasensya na po. Hindi, pasensya mo ang gusto ko marinig sa'yo. Ay nako, intindihin mong sinasabi ko. Kung maaari ay sa puso mo, ang mga nilalang na makakaharap natin ay ang mga taong nagpasakop sa kapangyarihan ng kadiliman. Alam ko mahirap itong paniwalaan sa panahon ngayon, lalo na't galing kayo sa Maynila. Pero totoo ang mga taong ito. At kaming mga albularyo ang mga itinalaga ng Diyos para pigilan ang mga taong yon. Bago pa man ako makapag-react sa sinasabi ni Mang Arturo ay sabay-sabay nang nagsitayuan ng lahat. Pumatak na pala ang 6:00 sa orasan. Tara na! Tapusin na natin ang labang ito. Huwag nang matatakot at ipaglalaban natin ang hustisya na kabutihan. Lumabas na kami at dinaanan ng tila ghost town na sityo. Nakasarado na ang mga bahay ng mga ito kanina pero dahil sa sigawan namin ay may isa doon ang nagbukas ng bintana para silipin kami. Saglit lang yun dahil isang batang sumilip sa amin agad ding hinila ng kanyang ina na may hawak na rosaryo. Doon ko nakita, Sir Jupiter, na hindi lang pala kami ang nananampalataya na matalo ang mga aswang kung hindi pati ang buong sityo. Kaya doon ay mas lumakas pa ang loob ko. Tama mga sinabi ni Mang Arturo. Kailangan kong laliman ang pananampalataya ko para magawa ang lahat ng maayos. Hindi pwedeng hindi. Dahil hindi lang si Lourdes ang mga nganib kapag nagpetiks ako, pati ang buong sityo. Ayos ka lang, Isko? Opo, Tia Gloria. Kinakausap ko lang po yung sarili ko. Pampawala ng kaba. Tama yan. Hindi tayo dapat kabahan. Tia, ang mga kamay mo po nanginginig. Okay lang po ba kayo? Oo, ayos lang ako. Kinakabahan pero Diyos ko, sa lagay natin ngayon ay dapat walang puwangan takot. Hindi pwede. Dahil ito ang dahilan kung bakit marami ang namatay sa dating digmaan. Nagkulang sa pananampalataya ang ilan sa mga tumulong para iligtas ako. Kaya ginamit yun ng mga aswang na butas para makapambiktima. Kaya oo, hindi tayo dapat matakot. Maganda na kayo! Malapit na sila! Naaamoy ko na ang masangsang na amoy ng mga nabubulok na katawan. Panigurado ako dito pa rin sila namumungad. Halos mapatakip kami ng mga ilong ng palakas ang pag-aalingasaw ng masangsang na amoy hanggang sa marating namin ang bukana ng gubat papaakyat ng burol. Teka, mahinto kayo lahat. Tiyo, ano po yung nakasabit sa puno? Paawain Diyos, tao ba yan? Ang mga lintik, mukhang alam nilang pupunta tayo ngayon ha. Hindi naman sila magsasabit ng hiwa-hiwalay na katawan ng tao sa bukana ng burol. Kung hindi, ang walang hiyang si Marina. Siya lang ang may ganyang kakayahang pumatay. Ganyan siya kabrutal sa lahat ng biktima niya. Tiyo, naririnig niyo ba yung naririnig ko? Ang sakit sa tenga! Ang alin? Anong naririnig mo? Ang matinis na boses po. May humahalakak. Nakakabingi. Anong nangyayari sa'yo, Isko? Wala kami naririnig. Ah! Sinasabi ko na nga ma, alam ni Marina kung sino ang pinakamahina sa lahat. Paniguradong ang binatang ito ang pupunteryahin niya. Lumabang ka, Isko! Lumabang ka! Manalangin ka!
Tila sasabog ang ulo ko sa lakas at tinis ng halakhak ng mangkukulam. Halos hindi ako makagalaw sa sakit. Nagsimulang magdasal ng lati ng lahat ng albularyo habang hawak-hawak ako sa noo ng tiyuhin ko. Doon ay unti-unting humihina ang mga tawa sa tenga ko hanggang sa tuluyan itong mawala. Wala na po ako naririnig. Kailangan mo lakasan ang pananampalataya mo, Isko. Hindi pwedeng tumuloy ka sa laban na ganito ang nangyayari sa'yo. Tandaan mo ang kaligtasan ni Lourdes. Gawin mong inspirasyon. Gawin mo. Opo, tiyo. Pagbubutihan ko po. Nagpatuloy na kami umakyat at nilagpasan ang bangkay na nakasabit sa puno. Kung hindi ako nagkakamali ay si Isabel yun. Pero sa pagkakataong ito, hindi na ako nagpasindak. Nanatili akong nagdarasal at ang tanging nasa isip ko lang ay ang mailigtas si Lourdes. Hanggang sa isang weirdong sensasyon ang naramdaman ko sa kamay ko. Tiyo, ang porcelas na binigay nyo. Umiinit po. Huwag kang mag-alala, normal lang yan. Lalo na't ngayon, alam mo na kung paano siya gamitin. Ipagpatuloy mo lang yung pagdarasal. Isang batalyon ng aswang ang lumabas sa kadiliman ng kagubatan. Tanging ang sululang namin at liwanag ng buwan ang paraan para makita silang lahat. Pero hindi yun mahirap dahil nakakakilabot din ang pagkislap ng mga matang pula nito. At tulad ng nakita ko sa video call, pare-parehas ang itsura ng mga aswang para silang mga asong ulol na naglalaway sa amin hanggang sa dalawang pinakamalaki sa kanila ang pumagitna. Sinasabi ko na nga ba't darating ka ngayong gabi, Crisanto? At teka, sino yung dala mo? Hindi naman sa panlalait, pero yung mga talo ng mga albularyo mo na naman, wala bang iba? Hindi ka pa rin talaga nagbabago, Minervo. Mahangin ka pa rin. Hindi mo ba natatanda ang ilang beses ka na rin natalo ng mga albularyo minamaliit mo ngayon? Kailan nga yun? 2 dekada na ang nakakaraan. Mabuti pa ako kahit tumanda na ay nakakaalala pa rin. Ikaw, baka nababahag lang ulit ang buntot mo. Tumahimik ka, tanda. Hindi ikaw ang kausap ko. Wala kaming oras para sa mga pag-uusap na to, Minervo. Ilabas mo na ang dalagang si Lourdes ngayon. Habang mabait pa kami sa'yo. Hindi mo lang ba ipapakilala sa amin ang bagong itsura ng iniirog mong si Gloria? Mukhang mas tumanda na siya ngayon kesa sa makinis niyang balat noon. Mga walang hiya. Subukan niyo ako ngayon, mga hayop kayo. Hindi na ako ang Gloria na dinukot niyo noon. Aba, mukhang tumapang ka nga. At ano yung hawak mo? Baril ba yan? Nanginginig na nga yung kamay mo. Paano mo kami matatamaan yan? Mabilis na bumulagta ang katabing aswang ni Minervo na ikinatulala nito lalo na nang makita niyang sa gitna ito ng noo na tamaan. May sinasabi ka? Trinidad, ang asawa ko! Umanta ka sa akin, babae ka! Nagsimula ng sumugod ang mga aswang sa amin. Gamit ang itak, karit at buntot pagi ay nalalamangan namin sila sa laban. Takot man ay iwinagayway ko ang karit na dala ko at sa kabilang kamay naman ay ang buntot pagi. Mas marami sila sa amin pero dahil sa armado kami ng mga pangontra sa kanila ay hindi nila kami mahawakan. Natanaw ko din si Tio Crisanto, kalaban nito ang mga skuladong aswang na si Minervo. Napakabilis ng kanilang pagkilos at ito ang kauna-unahang beses kong makita kung gaano kabilis gumalaw ang tiyo. Para siyang sumasayaw gamit ang 2 latigong buntot pagi sa kanyang magkabilang kamay. Hindi ka pa rin nagbabago, Minervo. Napakabagal mo pa rin. Wala kang binatbat sa ama mo. Kaya hindi na rin ako nagtataka kung bakit sa loob ng 2 dekada ay hindi mo pa rin siya mapalitan bilang pinuno. Itiko mo yung matabil mong dila! Ilang aswang na ang napabagsak ko pero hindi ko pa din mahanap si Lourdes. Kaya naman nagtungo ako sa kalaliman pa ng gubat nang may makita akong gumalaw doon. Lourdes! Nasaan ka na? Lourdes, nasaan ka? Hanggang sa isang babaeng nakatalikod ang biglang lumitaw sa harapan ko pero hindi ito si Lourdes. Sino ka? Nasa si Lourdes? Hindi ito nagsalita at tumawa lang ng napakatinis.
Ang mangkukulam! Ikaw ang mangkukulam! Ang matamlay nitong mata ay biglang nanlisik kasabay ng paghinto ng kanyang tawa. Ngumiti din ito at tumulo doon ang itim na likido mula sa kanyang bibig. Hindi ito nagsasalita pero bigla nitong hinawakan ang braso ko kung saan naroon ang pangontra sa kanya. Teka, bakit hindi ka napapasok? Pangontra yan sa'yo ah! Bakit mo nahawakan? Ang paghinga ko. Hindi ako makahinga. Anong ginawa mo sa akin? Pahigpit ng pahigpit ang dibdib ko at halos mawalan na ng malay ng isang liwanag ang nakita ko sa langit. Hindi ko alam kung halusinasyon lang yon, pero binigyan ako noon ng kakaibang lakas para tumayo ulit. Hinawakan ko pabalik ng mahigpit sa braso ang mangkukulam at kitang-kita ko ang pagkagulat nito at bigla ang panghihina. Sa ngalan ng Diyos na amang makapangyarihan sa lahat, ang tulad mong nagpapasaob sa kadiliman ay walang puwang sa mundong ito. Sinamantala ko ang panghihina nito at sinaksak ko sa bibig niya ang pulseras na ibinigay sa akin ni Tio. Bumalik ako sa labanan at nadatnan kong halos maubos na ang mga aswang. Si Tio Crisanto naman ay hawak-hawak na sa lieg si Minervo na kasalukuyang hindi makagalaw dahil nakatutok din sa kanyang ulo ang baril ni Tita Gloria. Kung ako sa iyong hayop ka, ay hindi ko nababalaking kumilos. Hindi ako magdadalawang isip na iputok ito sa bungo mo. Kaya ilabas mo na ang pamangkin kong si Lourdes. Pero ikinatigil ko nang matanaw ko kung nasaan ang pinuno nila, ang pinakamatandang aswang. Lourdes! Tio! Si Lourdes, hawak siya na matandang aswang! Bitiwan niyo siya, Minervo. Kung hindi, papatayin ko ang dalagang ito. Wag! Hindi kami nakagalaw lahat dahil sa sitwasyon. Agad ding kumala si Tio sa pagkakasakal kay Minervo at maluhaluhang ibinaba ni Tita Gloria ang baril niya. Kayo lahat! Itigil niyo pagpatay sa mga aswang! Napakatuso mo talaga, Gustavo. Alam mong mauubos na ang natitira ninyong lahi kaya inilabas mo na ang mga alas mo, ano? Hindi ako tuso, Arturo. Sadyang, hindi ko lang kayang matanggap na kayo pang mga walang kapangyarihan at nakabase lang sa libro ang nag-ahari sa mundong ito. Hindi ba't dapat kami yon? Ang mga lahi naming aswang dapat na di hamak na mas mataas kaysa sa inyong mga tao. Sino ka? Layaan mo ako! Ah! Tulong! Tita! Iska! Tulungan niyo ako! Walang iya ka. Huwag mong galawin si Lourdes. Sige na, susuko na kami. Ano pang gusto mo? Anong susuko? Nawawala ka na ba sa tamang pag-iisip mo, Crisanto? Hindi. Pero ito ang tanging paraan, tanda. Yan ang gusto ko sa'yo, Crisanto. Matalino ka. Ikaw, Crisanto, ikaw at ang puso mo ang gusto namin. Yun lang pala eh. O sige, kapalit ng buhay ko ang buhay ni Lourdes. Ano? Hindi pwede. Tio, hindi ako papayag. Cliente Crisanto, ano ba pinagsasabi mo? Maraming ibang paraan. Wala ito sa plano. Pero imbis na sagutin kami ay tumahimik lang ito at lumakad papalapit sa akin. Hinawakan ako nito sa ulo at hinimas-himas yun. Hinubad din ito ang suot nitong pulseras at isinuot sa akin. Alam kong hindi ako masyado nagpakita ng pagmamahal sa iyo. Pero kahit ganoon sana hindi mo naisip na wala akong pake sa iyo. Kasi mahal na mahal kita. Itinuring kitang isang tunay na anak sa maiksing panahon ng pagsasama natin. Tio, huwag ka magsalita ng ganyan. Mahal na mahal rin po kita, Tio. Huwag mo pong gawin to, please. Pero sa kabila ng mga tutol namin ay hindi pa din ito nakinig sa amin. Saglit lang niya kami tinignan isa-isa maliban kay Tita Gloria. Ano ba, Crisanto? Wala ka ba talagang ibang kayang gawin kundi mang iwan, ha? Huwag kang pumunta sa mga aswang. Nakikiusap ako. Napakadrama niyo talaga, mga tao. Sinabi ng itikom mong bibig mong hayop ka. Kung ayaw mong sa bungo ko na ipatama ang baril na ito,
hindi sa hita mo. Baliw na babae. Manahimik ka na, Minervo. Hindi ka na nahiya. Nagpatalo ka na nga sa mga taong yan kung ano-ano pang kahihiyan sa ating layang ginagawa mo. Kung ganyan ka ng ganyan, kahit kailan, hindi na kita hayaang pumalit sa posisyon ko. Masusunod. Crisanto, lumapit ka na rito para mapakawalan na namin ang babaeng ito. Nagsimula ng lumakad papalapit sa mag-amang aswang si Tio Crisanto. Ilang beses pa kaming sumigaw ng pagtutol pero parang bingi itong tumuloy sa paglakad. Ang mag-amang aswang naman ay pinakawalan na din si Lourdes na humahangos na tumakbo sa gawi ko. Ang tiyo mo, Isko! Ang tiyo mo! Papatayin nila ang tiyo mo! Pero tulala akong nakatanaw kay Tio Crisanto. Hinawakan agad siya sa leeg ng matandang aswang at pinalutang sa ere. Sa wakas ay maipapasa na rin ang kapangyarihan ng lahi nyo, Crisanto. Ilang dekada na namin tinutugis ang lahi nyo. At ngayon lang sa amin nasabi ng oklubang si Marina na kapag kinain namin ang puso nyo, ay magkakaroon kami ng kakaibang lakas. Sa wakas ay hindi ko na kailangang ipasa ang trono ko sa walang kwenta kong anak. Anong ibig sabihin ito, Minerva? Matagal na ako nagtitimpi sa iyong matanda ka. Ilang taon na ako naghihintay sa pagkakataong ito para maagaw sa iyo ang lahat. Sinasabi ko na nga ba't bandang huli ay wala rin ako mapapala sa pagtulong sa iyo. Hindi mo rin sa akin ipapamana ang trono. Kaya ngayon, mamatay ka. Wala na akong pakialam kung ama kita. Sawang-sawa na ako sa iyo. Mabilis nawalan ng malay ang matandang aswang lalo na nang kainin ng kanyang sariling anak ang puso nito. Samantala ipinagtaka ko kung bakit hindi pa tumakbo pabalik sa amin si Tio. Ano pang ginagawa mo, Crisanto? Abay, bumalik ka na dito! Kaya-kaya na natin tapusin ang hangal na yan! Pero imbis na pakinggan kami ay nginitian lang kami nito at bumulong ng mga salitang Latin. Tio, itigil mo na yan! Tio! Sa likuran mo, Crisanto! Nasa likuran mo si Minervo! Nanatili itong nagdadasal hanggang sa sakmalin na ito ng aswang sa leeg. Nakaharap ito sa amin habang inuubos ni Minervo ang dugo niya pero patuloy pa rin ito sa pagdadasal ng salitang Latin. Hanggang sa tumigil ito at dumilat sa amin. Doon ay sumilaw ang kakaibang ngiti sa labi ni Tio Crisanto. Ngiti ng tagumpay na noon ay hindi ko maintindihan. Hindi na napigilan ni Tita Gloria ang sarili niya at tuloy-tuloy na niyang binaril si Minervo. Pero tila ito ay immortal na hindi natatablan. Hindi ko alam na kasing tamis pala ng pulot ang dugo ninyong mga espesyal na tao. At tignan niyo ko ngayon na hindi tumatalab sa akin ang pilak na bala. Ano nangyayari sa akin? Bakit parang sinusunog ang loob ng katawan ko? Bakit parang may asido ang lalamunan ko? Narinig ko na ito sa mga sinaunang albularyo. Kaya pala pamilyar ang mga dasal ni Crisanto kanina. Kaya pala. Parang pamilyar, Mang Arturo. Ano pong nangyayari? Hindi po namin maintindihan. Bago pa man ito makasagot sa akin ay napatulala kaming lahat ng masaksihan ng unti-unting pagkatunaw ng katawan ni Minervo. Ang una ay ang walang tigil na paglabas ng dugo sa kanyang bibig. Sumunod ang pagkalapnos ng kanyang mga balat hanggang sa ang pagkalapnos na yon ay palalim hanggang pati ang buto nito'y matunaw. Ano nangyari? Isko! Isko! Ang mga nakabagsak na mga aswang, mga nalulungsong sila. Hindi kami makapaniwala sa mga nangyayari. Hindi lang si Minervo ang natunaw kung hindi ang maging ang lahat ng aswang na sugatan ay wala na ding buhay tulad ni Gustavo. Ang pamamaraang ginawa ni Crisanto ay isa sa mga maalamat na kapangyarihan na tanging ang mga pinakamagagaling lang na albularyo nakakagawa. At si Crisanto ay nagbuwis na kanyang buhay para matigil na ang mga aswang sa paghasik na kasamaan sa sityo.
ang kaawa-awa ko kaibigan. Pinuwis niya kanyang sariling buhay para sa huling misyon na ito. Nang matapos ang sagupaan na yon, umuwi na din kami sa Maynila nila Tita Gloria. Nakakalungkot man ang nangyari, pero hindi ko magawang tumangis dahil alam kong isa itong kagitingan na pinili ng aking Tio Crisanto. Lourdes, tignan mo. Bukas ang kwarto ng tiyo. Alam ko palagi nakakandado to eh. Nakakapagtaka. Pasokin ko kaya. Sigurado ka na ba dyan, Isko? Kaya mo na ba? Tuluyan akong napanganga nang makita ang napakalinis na silid ni Tio Crisanto. Puting-puti ito at sa isang sulok niyon ay naroon ang isang malaking pisara na punong-puno ng mga litrato ng aswang na nakalaban namin sa sityo. Doon ko napagtagni-tagni lahat na hindi pala aksidente o padalos-dalos na desisyon ang ginawang sakripisyo ni Tio Crisanto. Kung hindi isang planong ang pinakamagiting lang na albularyo ang makakagawa. Ang tuluyang puksain ang lahat ng aswang sa sityo. Mga aswang na minsan nang sinaktan at pinagbantaan ang mga mahal niya sa buhay. Alam kong sa pagtanda natin, Sir Jupiter, malaki ang tsansang makalimutan na natin ang mga ganitong pangyayari sa ating buhay. Pero sa kaso ng tiyo ko, ayaw ko itong makalimutan. Ayaw kong mauwi sa wala ang kagitingan ng aking tiyuhin. Kaya isinulat ko ito sa inyo. Curious lang po ako. May tao pa kayang kasing giting ni Tio Crisanto sa ganitong panahon? Mayroon kayang taong handang ibuwis ang kanyang buhay para sa mga taong mahal niya? Gusto ko po sanang malaman ang sagot mula sa inyong mga tagapakinig, Sir Jupiter. Pwede po ninyong i-comment sa istoryang ito ang inyong sagot at buong galak ko iyong babasahin. Muli, salamat po sa platform na ito dahil nagkaroon ako ng pagkakataong maikwento ang kakaiba kong karanasan. Sana maging safe place din ito para sa mga katulad kong may mga kwentong totoo pero imposibleng paniwalaan. Hanggang sa muli, Sir Jupiter. Maraming salamat. Para sa ating letter sender na si Isko, isang taus-pusong pasasalamat po para sa pagbabahagi ng iyong kwento at sa tiwala na ibinigay mo sa aming channel para maibahagi ito sa ating mga tagapakinig. Isa pong napakagandang karanasan ang iyong ibinahagi. At oo, tama kang kahanga-hanga nga ang iyong Tio Crisanto. Sumasaludo ako, kami sa kanya. Gaya mo at alam kong kung nasaan man siya, siguradong natutuwa siyang hanggang ngayon, hindi mo pa rin siya nakakalimutan. Isang napakagandang episode po ang natunghayan namin dahil dito, 10 nang bumubuo sa Sitio Pangil. Muli, Isko, salamat. Hanggang sa susunod nating kwento, mga minamahal naming tagapakinig.